Hello guys, kumusta ang lahat? Welcome again sa aking vlog, ang Pobreng Pinoy sa Amerika. Bago pala ako mag-start, marami akong mga subscribers o viewers na nagtatanong kung ano daw ang pangalan ko sa taga-sana ko. Ako nga pala pa si Ninoy, pero dahil dito sa Amerika, mahirap bigasin ang pangalan ko. Kaya dahil Benigno ang full name ko talaga, pinalitan ko ng Benny kasi dito yung mga taga rito sa Amerika, hirap silang bigkasin yung pangalan ko na Ninoy, kaya Benny ang kwan, pangalan ko dito. Kaya, saka dito ako sa kwan, Pennsylvania, kasi sabi ng viewers ko, di ko raw binabanggit yung kung saan ako nakatira. Kaya nagpapasalamat ako sa lahat at nirami nila sa akin. Kaya dito pa ako sa Pennsylvania, okay? Ang topic natin ngayon ay yung tungkol sa pinaka malungkot na Christmas namin na pamilya dito sa Amerika, saka yung pinaka masayang bagong taon namin. At yun ang sasabihin nyo ko sa inyo kung one week before Christmas or 2 weeks before New Year, dumating yung pinakamalungkot na Pasko sa amin dito sa Amerika, sa family. At alam nyo kung bakit, siguro meron kayong idea. Yung misis ko ay nag-work as a nurse doon sa kwan, sa long-term care. Twice a week, meron silang kwan, COVID test. Nung na-test siya, yung 1 week before Christmas nga, nag-positive siya. Marami silang nag-positive sa work niya. Kaya hindi kami makakuan, makalapit sa kanya. Isolated siya sa room namin dahil nga hindi kami pwedeng dumikit sa kanya, lalo may mga kids ako. Kaya yung ginagawa ko, ako na lang ang naghatid sa kanya sa pagkain sa kwarto. Iniwan ko sa labas yung pagkain ng room, saka lang niya kukunin pag umalis na ako. Tapos nagpa-test din ako ng kwan, COVID, para sigurado na okay na ako sa mga anak ko, kasi wala mang mag-asikaso mga anak ko kung kwan, positive din ako. Sawa ng Diyos, kwan, negative naman ako, kaya kwan, napapasalamat din ako sa Diyos. At yun nga, yung misis ko lang ang meron. Pero siya, wala naman siyang kwan, wala naman siyang symptoms na walang panlasa, nanghihina o masamang katawan. Wala naman, yung positive lang siya talaga, wala namang symptoms. Kaya sa palagay ko, okay naman siya yung ganun. Yun din ang mahirap dito sa Amerika, kung kwan, nagkakasakit ka, walang kamag-anak o mag-alalay sa inyo. Pero ang maganda dito sa area namin, yung mga kaibigan namin, mga Pinoy dito, nagtutulungan kami dito. Hindi yung tulad ng nababalitan ko sa ibang state na kukuan, nagpapagalingan sila o ang tao doon, nagpapaligsahan, parang ganun. Pero dito sa area namin, maswerte din ako yung mga kaibigan namin, mga Pilipino dito. Nagtutulungan kami dito. Kaya pasalamat din ako sa kanila. Kaya ang ginagawa nila nung yun nga, nag-positive yung miss ko, dahil hindi rin kami basta-basta makalabas, kumisan nagdadala sila ng kwan, pagkain sa bahay. Saka sa Pasko, meron silang mga gifts sa amin, samantala kami, wala kaming gift na may bigay sa kanila dahil
siyempre ayaw ko rin na kuan na bigyan sila dahil di ko alam kung ma-contaminate sila, kaya pag na nagdadala sila ng pagkain o tawag na ayuda sa kayong mga foods, iniwan lang nila sa kuan dun sa pintuan namin sa labas. Patawagan ako o i-message ako na nagyan na yung kuan pagkain o ayuda sa mga gift nila sa ako kinukuha pag kuan, iniwan na nila sa labas. Yung mga anak ko, hindi ko na pinatest kasi negative naman ako dahil ako naman ang palagi ang nakakasama nila, saka hindi ko naman sila nakikita ng kwan ng symptoms, kaya sawa ng Diyos, okay naman yung mga bata. Kung minsan pag may kailangan kami sa grocery, minsan hindi na ako pupunta mismo sa grocery store, nag-online na lang ako, tapos for pick up na lang or delivery para iwas din sa kuhan sa COVID, sa mga protection din yung ibang tao kung sakaling pagsigurado. Kaya malungkot ang Pasko namin kasi hindi namin makakasama yung misis ko, nandun lang sa kwarto na naka-isolate, kaya pati yung bunso ko nag-alala rin, kaya sabi ko naman sa kanya she don't have to worry kasi okay naman yung mama mo bago, kaya hindi naman siya ganong nag-worry na nung sinabi ko yung ganon. Hindi kami nabigay ng regalo o pagkain sa mga kaibigan namin dito kasi ayaw namin na mahawa sila para sigurado, kaya sabi ko no, pasensya na lang kahit wala akong binibigyan para sa protection na rin namin lahat. Tapos nung kwan na, nung December 31st, sabi ng misis ko tapos na yung kwan niya, yung quarantine niya, kaya tuwa-tuwa yung mga bata. Kaya nung 31 ng gabi, nung mag New Year, masaya-masaya kami kasi sa walang Diyos, sa okay na yung miss ko, tapos na yung quarantine niya, sa hindi siya nagkakasakit. Kaya kahit hindi walang paputok o handa-handa, hindi kami naghanda dahil hindi namin alam kung ano ang kwan. Pero ang pinakamasaya yung kwan sa amin kasi kwan, at least okay na yung misis ko, kaya yan ang pinagpapasalamat ko sa Diyos. Bibisita rin sana yung mga pinsan namin sa Virginia nung Pasko, pero dahil nag-positive yung misis ko, hindi na sila natuloy kasi baka mahawa pa sila. Saka kailangan din na magpa-test pa kung sakaling bibiyahe sila, kung baka may sumita sa kanila. Kasi kung minsan magpatsyampan sila ng mga inspektor, tanungin yung mga kuha nila yung resulta ng COVID test nila. Nung pumasok yung misis ko sa ward, nagpabaksin na rin siya sa para sa protection nila, kaya medyo panatag na ang loob namin sa work niya kasi maraming nagpositive sa work niya. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a Ayan mga kababayan, dito na naman nagtatapos yung vlog natin. Kung meron kayong mga comments or suggestion, just let me know. Okay? Pobreng Pinoy sa Amerika. See you again next time po. Ingat. Stay safe everyone.